Swimming time now here in Amaya. Swimming time. So hintayin lang natin sila. I'm real live kasi po kanina naputol yung ating live. So mag-real. Ay! Sorry. Hapa ko. Guwapa mo, no? Hanggang dyan lang po. Hanggang dyan lang. Maglangoy ba tayo? Ha? Yes po. Ano, Alvin? Julia Montes off. Hindi ba Julia Montes? Nang Java. Julia Mark Montes. Anthony Hernandez. Java. Kiss Nandez. Hernandez. Hindi per. Hernandez. Nandez. Hi! Shoutout sa inyo lahat. Mia? Papalitan tayo ng ating mga swimsuit. So it's a swimsuit competition na. 170 guys. Gawin. Ayun. Ay, sana all no. Ay, Scarlett kasi yun. Ay. Kinakabahan na din ba ako? Pero hindi masakit. Ay! Hindi ko alam talaga. Bakit magpapa-opera ka? Hindi. Sabi ko kasi, yung kanya di ba nagmamanas? Paano man yan? Ilong? Hindi, uy! Okay na ako sa ilong ko. Magpababa lang ako. Babae ko na onte. Bak, mayaman, Gwen. Bak, Gwen, mayaman. Dito po sa Indaha, Cagayan de Oro. Kapi. Yes. Si Brenda nagpapalit na sa CR. Sila Gio nag-photoshoot. Kopi Leia. Uy, sino ba nag-BM sa... Ay, si anong kausap eh. Yung tutuluyan namin sa Davao. Sino? IPM daw kung ano. Diana Rose. Oh? Ate sila Gio. Basta as. Si ate ano pala no? Sauri Omega no? Itinalayan din natin. Doon si nandoon siya sa Kondo. Tondo. Hindi, inano ko lang para at least ma-meet natin. Imuan ha? Success. Imuan ha? Oo, for all. May ko ha? Ano mo nakuha niya? Yung Gusto lang punta nga. Ay. Ate, pailan namin sa... Dito na kayo marami. Oo. Hindi, magligo. Duran siya yung ito na yan, ito banti. Hindi na yung susuk ba? Ba, yun ang binili mo? Dalawa no? Isa lang. Isa lang nabili ko. Wala yung violet, hindi ko talaga dala. Okay. Sorry, susuk. Mia. Ilan naman? 100. Alvin. Doon lang sa merkado. Sa likod ng palengke. Alam mo dito ka nang guys, ka nang ay. Ano dito ang daw na? Started to gusto ko mag-doctor. Ayaw ko paano biklasing. Nagahe po na ng ice cream. Mga untan yung ice cream guys. Pwede na pala to kahit walang ano eh. Oo. Ganda. Pang chubby talaga to. Hindi masyado office ang Chanda Romero. Pangat pang ano mo? Matanbos. Acid eh. Mga acid reflux. Ang sarap ng chocolate, no? Chocolate din. Chocolate din. Chismis. Victor Matuod. Thank you. Ate B, hello. Ate B, nanonood. Ate B. Makita mo na sa December. Apilon mo ko niya. Ikaw man siya. Natuwa. Di ba Ate B? Gingan ka? Tulo tayo. Tulo.
Ano, grabe si Ben, ayun yung kasama. Hindi na lang natamay natin, hindi na lang ito, oh. Kaso, mga ano na dito. Hindi, yung menu nila yung pag-breakfast yun. Okay lang no. Mga silog-silog Silog-silog na lang. Chorizo. Kanya-kanya lang sila. Pero available na, sir. At least tayo, or ano, Kahit ano na. hindi. Kahit ano na, guys. Silog pa gano'n. Oo nga. Tatlo. Kaya tatlong tapsilog, tatlong tusilog. Hindi, Wala ganun yung tayo iba. order. Ah, sige. May spa, may dansit, Nice hair. spell, dansit, longganisa. Dansit. Pork silog. Corn beef, longganisa. Corn beef na lang sa akin, corn beef. Hindi, mamaya ito, lista niya. Isa-isa punta dito para Ano sa ti Scarlet Dark? Wala. Ano Sa ako, man. ako ano Si Yaya at saka si Brenda Turn. Timan yan, oh. Pansin nyo naman si Yaya. Busy nga po siya. Ayaw nga po niya makipag-usap kanina. eh. Ayan o. Ayaw mo na mag-hi. Hi! Check pala. Magbayad na lang. Tabi na lang. Sino? Hindi, kung gusto mo, mag-dagdag. Bihis na Yaya. Oh. Kanina ko, corn beef. Corn beef, kalista ka? Kaya sa gitaan ko. Pasta, Juday. Let's swim na. I wanna swim. I'm swimming now. I wanna swim. Hindi ay swim. Aha. Isa ka adobo mo lang, isa ka kaldero. And right hand, di ba? Chicken carbonara sa akin. Oy, parang gusto ko yung narinig ko. May chicken carbonara. Italian. Oo. Kasi Italian lettuce. Isa lang ang meal per person. Kinalang kung order mo carbonara, kinalang busog naman ng mga yawa mo. Wala na siya libre nga po. Wala Wala yung libre nga drinks na siya. sa full, unlimited. Siya? Kaya ko guys, Wala pa? Sa swimming pool na lang daw. Pwede ko guys. Na, super salad ro. Uy, Hindi po ako yung nagdi-decide kung sino isasama. friend nga Italiano, Italian yung gusto. Italian? Naita dito. Love, order lang kayo ng food ninyo, isang meal lang. Anong gusto mo? Ikaw. Oh. Ano ako, chicken? Ito, gusto mo ng carbonara or gusto mo ng rice? Kung mag-rice ka, meron kami. Gusto mo ka? Pork na ako. Ay, chicken. Mamaya lang ka mag-carbonara. Dessert lang kain. Dessert. Pwede rin dahil may Hindi ka nakakain. Kasi kakain naman tayo ng dinner pag uwi. Kaya nga, ako okay na akong pasta eh. Ano ba sa'yo? Ako pa. Brace? Carbonara pa. Diba? Alam mo naman ako, mukha rin akong pasta eh. Burgers. Ako ayaw mag-rice. Ako pa. Yeah. Oh, game. Order na order. Wala cheeseburger, Mia. Ano yung mabango ka? Tae burger. Take your order na guys. Sumapay sa'yo. Bakit sticker bill? Love. Hindi na lang yung tumbler na. Ako chicken carbonara na lang. Walang cheeseburger. Bawal yung ganyan ha. Chicken carbonara. Walang cheeseburger. Ano ba isang carbonara? Penny na lang. Ayoko. Pork chicken hotdog na. Ay, ayaw yan. Maasin siya. Ayoko Ano yung ba tocino. sin-order mo? Chicken na ako, chicken. Para iba-iba matikman. Walang chicken? Meron ka ng chicken na hotdog. Walang bili hotdog. Meron ka chicken ganito. Guys, yung bracelet nyo, kailangan nyo na lang. Brand, ano sa'yo, Brand? Hoy, kaya bago nyo lutuin, mamilang lang natin isa-isa. Para di mag-deliver magkulang. Sino yung order na? Boys, ano na kayo?
Ako magsulat nga, kanya akong papel. Taga mo nga ng pangalan. Ito na ako yan. Taga mo ng pangalan. Ito sa to, wait lang. Lyra. Pork chicken hotdog, ma. Chicken hotdog. Pork chicken hotdog. Mia, ano sa'yo? Chicken carbonara. Actually, Ate Chami, that was our lunch. Si... Ako Brenda, chicken carbonara. Mia, Brenda, chicken carbonara. Dito wala pa. Dito, ikaw, Rio. Kailan? Carbo dye. Ay, napin naman yung madira ako, di ba? O, ayun na to ako. Well, ano sa'yo? Carbo. Chicken? Oo. Sa'yo ba? Ay, dragon na. Hindi available ang cheeseburger. Ito. Yun lang di available. Ano si Aldrin? Tosi? Oo. Corn beef sa'yo, no? Scarlett? Corn beef pa. Ichan, ano sa'yo na? Beef tapa, ano. Walang beef. Walang beef. With more water. Corn beef. Sure ka? Beef quesadilla pa available? Ha? Ano ba yun? Sino pa wala? Anseng! O yung driver natin. Kuya. So, ma-order na po ang mga buaya dahil magkakainan na. Anseng, kaya sa'yo? Ano? May kanin lamig daw kayo? Bakit? Kanin lamig. Ano ba? Ano sa'yo? Yung driver. Huwag mo iwawala ito listahan ate ha. Melmar, ano sa'yo? Melmar, walang tanduay dito, Melmar. Ang gugulo nyo. Ayan na, tatanggalin ko na po kung ayaw nyo. Ayan. Sana o laging baha. Ang ganda naman yan pag nakatalikod. Pag nakatalikod lang. Uy, grabe naman. Melmar, ano sa'yo? Ay, wala pa. Si Kuya Lando, wala pa. Asa si Kuya Lando? Driver. Ay, no! Saan si Kuya Lando? Si Lando. Kuya Lando. Kasi walang driver. Orderan na lang natin Ay, dito. ako na lang siyang tawagan. I-ano na rin natin siya. Ate, di ba? Ate, di ba? Ina na lang. Spam o ano? Gusto ko chicken kasi wala chicken. Anong chicken nila? Yung chicken with rice? Kabak mo. Oh? Sasayaw ba kayo? Bak. Oo. Balance nga yun sa kanya eh. Hindi, tsaka yung ano niya, brief niya hanggang dito. Ah? Mara Clara? Mara. Mara Clara? Pampal sa umang. Piela o siga. Si Lando tsaka si Melmar na lang. Corn beef na lang ako. 12. Sino Lando? Driver. Si Gio, ayaw ko. Gio, baka mamaya kasi wala na si Gio, ano sa'yo na? Hindi ka tayo kain? Corn beef ako, corn Gusto beef. niya dessert eh. Ano dessert niyo? Live. Dubai. Pwede ba mga? Ano nga sa'yo? Para kahit mamaya mo nakainin. Ay, para mamaya pag magutom ka, ma-order na agad. O gusto mo kain lang tayo ng carbonara? Sandwich. Huwag na, meron na kami carbonara eh. Ano to? Pero usara giluto ni chicken na gina. Beef quesadilla. Nay na po chicken yun ay rice. Ana. Chicken and sir. Tapi naman na. Ano kay Lando?
500 isang piraso? Ang bibig pa sa chicken sa chicken 550 isang pirasong chicken? Casino. guys sa kuya. 5 pieces. Sir. Naano sa Infinity Pool, Okay. pool area. Asan yung lista mo? Ano na lang dyan kay magkaunta-unta. Magsimula tayo kay pork chicken hotdog. Isa. Pork chicken hotdog. Coco chicken. Anong inom mo? Chicken na lang. Anong inom mo? Kailan? Chicken casino. Saka chicken. Lima. Pila ka ang chicken sa 520? Lima. Kung ako na isang dalawang chicken. Yung bali Uy, 10. 10% tayo discount ka. 10%. Ay, grabe. Yay! Ay, Order salamat. ko ng dalawang order nung chicken, yung bali 10 silang pieces, di ba? Oh, Wow, thank you po. gusto mo kainin? May discount daw kami ha, 10% sa total. Thank you, Ma'am Cynthia. Thank you, Ma'am Neneng Cabagnot. Yun na. Thank you, Sir Mix, for assisting us. Thank you so much, Ang Amaya. Amaya. And Sir Pedro Nabia. Baka Uy, naman. may malapit- drinks daw. May drinks. Yung Meron- use oil. Emperador, ha? Use oil. Meron kayong Emperador or Tanduay? Chicken carbonara. 1, 2, 3, 4, Ay, I'm sorry, nag-order na ba din? 5. Okay lang. Sorry kaayo ha, dali lang naka-order. Salamat. Or picture na rin sa picture na rin. Ano ito sa ulo mo? Chicken. Ito. Namin mga kayo. Hindi. Sige. Chicken natin kasi. Ito. Lima ka chicken carbonara. Breakfast to, no? Chicken. With egg na ba to? Yes, sir. Chicken log. Ito sino. Chicken log. Lahat na. Tanan all the breakfast na kayo. Sige, egg mo na. Dalawa. 2 pieces. Tapos corned beef. 1, 2, 3. Tulog ka. Beef quesadilla. 14 tayo lahat, no? Dalawa? 2? 8, 11, 12, tapos to silog. Ayan, so nagre-ready lang po ako ng mga order natin, inaayos natin. To silog. Ano? Huwag tayo dito magtambay daw. May table dito. Tables tayo. Boys! Sweat! Huwag tayo magtambay. Last na lang. Tagaro? Pinili ko Tagaraw. Ilang kulang. Magkano lahat? Pinipisto sa inyo. Mamba? Pinipisto. Rin ang pinipisto. Hi, Miss Fred Tagaro. This is Fred David. 13 lang tayo. Yes, sir, nagpinipis Dito na tayo. Ha? Happy Any birthday pesto sa sa... inyo, Ay, ako pala wala, bobo. Birthday! Ako pala, yung order ko pala hindi ko nalista ang tanga ko. Sorry. Kaya pala sabi ko wala. Penny pesto. Bohol. Taga Bohol, may tagbilaran. Pagka Tagaro kayo. Tagaro mo ng pamilya sa Bohol. So 5, 7, 8, 10, 12, 13, 14. Sige, thank you. Huwag ilayo to para pag tinawag ko sila, lagyan ng pangalan. Hello, Dana Marie Di Chosa. This is Thank Fred you. David. Happy birthday sa iyo. Mag-ingat ka palagi and happy birthday. God bless. Oh, nakaka-100 pa lang tayo, oy. Palambing naman, oy. Sige na. Ay, hindi pala. May nag-angry kasi nung ano ko. May nag-angry kanina nung nilagay ko. So, wag na lang po. Oh, baka mabash naman tayo. Sabihin, hindi tayo. So, lilipat po kami ng pwesto namin. Yan. Sir, matotal dito, sir, ha? Ay, tumalo na si Scarlett. It's swimming time. Yan. Ay,
Solo ko? Kami si Jay. Ito na may ano? Chicken na dalawa. Hindi, chicken na harbo? Oh, Hindi, chicken na ano? yung prito? Hindi, Dalawa. Ha? Tosilog. Tosino. Oo. Tapos yung chicken niya, ha? Ano yung chicken? Yung chicken na pahabol. dalang order. Yung dalang order. Ayan. So, it's swimsuit time. Lahat ba may bracelet na? Uy, nagtaliti ba siguro? Nagtaliti, no? Ha? Umuulan. Oo. Since it's raining, it's pouring. Alma Medina, malalaman lang po kung tuloy kami kasi naghahanap pa po kami na matutuluyan. Tsaka si Brenda pa yung magde-decide kung matuloy kami o hindi. Kasi siya po ang hanap ng budget pamasahin namin. Sir Mix, thank you so much. Thank you, Sir Mix. Bye. Mukhang sexy. Thank you guys. Same lang kami. Nag-order ka na ba ng foods mo? O, tapos na po, Ma'am Sweetie Pie. Uy, wala. Hindi ba ni shock eh? Hindi niya. Doon tayo sa ano. Magbayad man. Kaya nga po kaya sinusulit po namin yung aming banding. Ha? Grabe naman yung suot mo, Bakit small? Alam mo namang large ka. Dito na ba? Dito na. Ano? Ako, Gwen! Siya lang. Tangkuan mo ba? Paa mo itaas mo. Yan. Para ka naputulan ng kamay, pakita mo ng kamay. Dito ha. Yan. Ano yan. Ay, gusto ko rin yung ganito ha. Kung okay lang sa'yo. Nagalaw ko mo. Halika. Picture mo ano yan.
Diba? Kuha yung Amaya. Ako bilang, siya lang amayo. Thank you sa nagbigay ng 100 stars. Ay, gwapa, no? Amaya View po, dito sa Inahag, Cagayan de Oro. Babasal ko kayo sa mga lugar na. Kiss! Lalalalalalala. Pa-abs daw, pa-abs! Hi! Hold, hold. Hold. Careful. Oh, angat pa. Yan. Malalim na doon. Ang ganda rito. Pili ko maganda rito sa overnight, no? Or mas maganda kung kasama ka. Ano nga? Ano nga pala mga, kausapin natin isa sa mga food attendant dito. Ano pinaka, ano yun? Para makita ka naman nila. Tanggalin mo ba? Kasi fully vaccine naman kami eh. Dali. Okay lang yan. Sige na ba? Ano yung yan. Ano ang pinakamabentang food dito sa Amaya? Ina-order? Sa amin lang po is beef quesadilla. Bali yan po. Ay, yung parang pizza na flat? Okay. Anong name mo muna ulit? Jason po. Jason, ilang taon na si Jason? 22. Oh, may girlfriend, may uyab? Hi, hello. Sana all lahat may uyab. Ayan, so yung beef quesadilla. Okay, marami na rin ba mga turista na nagpupunta ngayon? Talaga? Daghan na. Usually mga foreigners, galing dito rin. Nagpupunta. Sarap. Mukhang mahihain nga talaga siya. Anyway, thank you. Ha? Wow, ayan naman tinapos siya. Ayan o, di ba? Wow, maui ang buwana. Hi, Nia. So, tamang ikot na kami ngayon. Ha? Yung? Hindi pwede na inuman mo na yun. Hala, grabe naman po si ano. Oh, hala, ay grabe. Ay, grabe. Ay, grabe ka. Paano? Ayoko. Ay, mababaw lang dyan. Okay, rin ko dyan. Bakit sa height mo? Ah? Parang gano'n ka naman ganyan. Grabe ka na. Grabe ka naman. Oo, hindi ako nagulit-ulit. Oh. So maglangoy-langoyan na kami, mga moms. Ay, kami tropa. Naku, mukhang may ilulublob na naman si Ansing na ano. Hindi naman. May ilulublob ka na naman. Hanap tayo ng ibang anggulo. Para kuha ang lahat. Sa mga CCTV Marites, tutok lang. Ano yan? Picturean ka ni kanta mo. Baka kasi malalim. Malalim? Dapat lahat tayo picture dito. Uy, tanan ka ba? Yes! mo, Jen? Yes! Ay, sabi ka. Dali, Jen! May post mo ba? Kasi sa kita dyan. Picture ba? Ano ba si Jen? Halina kayo dito, Ansing! Bakit na? Ay, nanay! Oh, dito. Okay, kasi anting. Mga basa sapatos niya. Anting, di yan. Yaya! Ayun naman, you're not a girl. Mga boys tayo. Kuya, pwede mag-zoom yan? Clear kaya? Clear yan? Boys lang ko. Ano, sarang pandi mga pastor ba? Hindi, wala din.
Go. Go. Ito to, ma'am. Last one, ma'am. Kaya video yan, video. Thank you so much, Amaya. Video yan, video. Sa 1, 2, 3, go. Video yan. So, 1, 2, 3, go. Bravo naman. Kanaon tayo hindi pa picture. Okay, do all may nakasinela. Nice kayo no. My God, nice kayo. Saan nga ako dumaan? Sana ako po sila. Dahil video-video na ito sa isa-isa, David, para ang panggan lang. Ang bigat mo, Ansi. Tira mo, do. Hindi dito isa-isa. Yan kadaya ko, isa lang. Kap-kap lang. Ano ka lali? Isa lang dahil. Hindi may ari. Magkikita ako na kagat ang langgam. Isa daw. Maganda. Wow, flawless. Ako na po clear. Wag yung halayo ka. Go, Benji. Go, Benji. Altoya, puntahan mo muna ako. We are now having our photo shoot.
Si Bakang, si Jigjag, wala po si Oyong kasi may mga sarili po silang ginagawa at busy. Nawa, uy, bukapay ka! Karoon kami photoshoot. Hala, bayot! Bakit? Bayot! Parang yan sila, hala! Ano sila? Ano sila? Hala! Ito ko! Uy, ito ko! Hala, star mo. Sana yung starlet. Hala, bayot! Kaya bayot! Bayot! Hala! Nice kuya, guys. Dominican Republic. Nawag! Hala, sarap niya bayot. Sa babae, nag-bayot. Gwen, guys! Gwen, hala kayo mo, Gwen, Gwen, basta nga, may gito mo, rampa. Alas kayo dyan, mga alas kayo dyan! May hawa! Alis! Dito kayo! Mar! Hala! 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 Layo ka pala! Ala, go! Ay, bayot! Ala! Yoko sa ato, ala, bayot! Bayot! Nice to day! Ala! Bayot! Ala, ito niya! Ala! Baligan mo! Ala! Ala! Ay, dapat nalabas ka doon sa mga boys, madam. Oh, ito. Oh, yung wala na ako. Hoy! Boys, akit mo kayo. Lahat. Akit kayo. Arte mo. Siya! Pero doon ka mag-umpisa. Ay, kaya sa isa ka lalaki.
Maya. Ah, ang tari naman ng mga boys. Smirnoff. Yan. Ah, sana. Saya. Abangan nyo po yung aming sayawan. Ah, social. Hello. Hi! May mga, may mga pa-Smirnoff. Oh. Ay. Dali lang. Upo muna tayo kasi hiningal ako sa ginawa naming shoot. Ay. Ay. Sa tumabon. Kanin kuya. Isa lang tapos ano tungag na lang sa chin. Social mo, boss. Ah, kasi may upuan. Oo, yan talaga ganyan. Di ba social, di ba? Pa-picture tayo lahat. Order din tayo. Pero yung picture lang kuya kasi balik din namin. Wag na buksan. Ayan, nagiinom sila kunwari guys. Mama, pa-picture kami kuya, pahiram na lang ng, ng ano, bote ha. Tapos for ano lang, props lang namin ha. Wala na talaga kami pera kuya eh. Kuya, tapos balik mo yung apat. Ayan, okay, picture tayo daw. Ito. Ayan. Bueno, 1, 2, 3. tambok. Tigwa yung tambok daw. Hindi masaya kayo, 1, 2, 3. Okay, kasi. Alam mo, 1, 2, 3, una. Para 1, 2, 3. Yung masaya kayo. Binakihan yung... Masarap ba yung smell niyo? Ano rin siya? Ako rin kuya. Yung kali ang ano. Ito yung ano nila, food area. May mga food tour. Ay, igitain niyo si Brenda kung yan siya yung ano.
Siyempre ako kunwari yung sponsor. Hindi mo kunwari. Oh, sorry. Chel dito sa... Ang laki naman ng likod ni Althea, ha? Ichan, uso tayo doon. Parang yan si Brenda. Doon ka na kay ano. Na. Pwede ko lang kayo ng flash kasi parang ang dilim ko. Oo nga no. Lipat tayo doon. Oo, dyan na lang, kuya. Kuya, dyan na lang. Parang maganda. Dyan lang. Ayun. Dito isa pa. Isa pa. Okay. Lubog mo na ang lahat. Ichan! Ichan! Ay. Lahat kayo ah! Hindi tumayo ka dito punta. Lahat kayo na siya. Ready, one, two. Ready, another. Ako na ako sa green. Nakuha na niyo shot eh. Kakain kasi. Ano yan, Day? Kuya, isa din ako. Hot choco. Ay, green. So we really have, my God, so never ending ang ating mga viewers. Diba, Gwen? Kanina po sila, like, they're Yeah. so never ending. True. And all of them say that I'm very beautiful. Wala man sinabi. I'm so beautiful. Thank you. Thank you po. Thank you so much. Mia Kalaka is so beautiful and pretty and hot and Oh, di ba? Meron kami ganito. Oh, di ba? Di ba? Saling sa inyo eh. Grabe. Hoy! Ay, magkano lahat. Try mo kumaya. Buti mo. Ang entrance ko sa swimming pool is like 450 yata. Pero kung gusto niyo pang mamasyal, 300 po yung entrance, pero 600 mas mabuting magdala po kayo ng 1,000 kasi per head. Hiwalay kasi yung bayad ng entrance fee dito sa pool, doon sa zoo. 300. 300 Pero sa 28, meron silang ano, 50%? limited access daw, 900 pesos, all access. Pero Oo. limited lang kaya ko sa inyo. Kung interesado. I-grab nyo na yan. Just follow their page, Amaya View. Tama, Amaya View. Mali. My gosh, ang dami nating mga viewers. Oh my Saan ka, te? Te, saan ka? Welcome to Amaya View. Opo. Thank you po kay KDM. Thank you. Hot choco po muna tayo. Pwede po mag-overnight, yes. Kasi may mga room po sila. Overnight with the animal. And beautiful. Gio. Pagkain nyo na yan, wala na bibigyan ng star. Hindi nyo kayang entertainin yung mga customer nyo. Yes, yes, of course. And there's silang bar for people. Bayan lang pagod naman ako. Bakit tayo dito? Ayan ang mga boys. O, diba? Smile everybody. Boys and B-boys, Brenda and boys. Ha? Ano? Ha? B-boys? G-Boys. B-boys with Hi, guys. Kakagayan po. Balik kami dito. Amaya Cagayan. And yan ang kanilang bar. A pool bar, diba? Yan ang kanilang Harley Davidson watching from Los Angeles. Hindi, in order na tayo natin.
Wala ko dito. Ma'am Ruth Lakabating. Unlimited rice pa. Dat pala no? Daan mo din dito no? Daan mo din dito. Dito kasing lunch pa. Ay, nalanganin no. Marami rin dito natin ngayon. Pag-uwi natin mamaya 4 or 5. Kain mo yung mga nasal. Natin ang nasal no? Para pag-uwi, hindi natin kakain. Sure kayo. Kuya, anong oras na natapos to? Anong oras na natapos to? I mean, mag-out kami. 9 p.m.? Pwede kami 5 p.m. alis. 8:30? I mean, pwede kami 5 na, 6 na memories, 5 na no? Okay. Dito dapat kayo, ang baw may tulog kayo. Ikaw naman din. Pero talaga kayo. Makadiscount pa kayo. Ay, sikaw. Pero maganda ito dito pag kata. Okay, let's Doon kayo sa price. Ito ka na. Hindi. Ito kasama ko. Okay. Dami. Sambol lang yun. Quesadillas, everybody, come on boy. Ano ako? Ano yan? Yosi lang. Quesadillas, tapos yung Ay, ano mabas na? ito chicken carbonara kuya. Ano lang dito? Quesadillas cheese. Ano na kayo? Mamaya manasal tayo kayo lahat. Mari please Angeles, yes po. O ito na, ang carbonara. Sino nag-order ka po niya? Ano dyan na? Ngayon na kasi nag-order ng ticket. Kaso 10 lang yung ticket. Ilan na yun? 30. Yung ibang may mga ano. Mao. Sorry. Carbo mo? Diana, Ma'am Diana. So, ito na yung ating foods. Oy, si ano, nanonood? Si Papa Doms. Hi, Papa Don. Dominic. Mahandi, ikaw sino sa Doms, nanonood. Oy, si Doms. Dom, pagaling ka, Dom. Doms, our favorite. Doms. Dom, punta ka dito. Para maabutan ka. Lalong matatakam. Oh, Kuya, can I have more can I have hot chocolate? One more. Yan ba yung chicken pasta? Oo, carbonara. Can I have one more? One more. Hot chocolate. Thank you. Thank you, dear. Ako complimentary water lang. Okay na ako. Ako Coke. Ako Coke. Ano sa'yo, Gio? Chicken carbonara, Mia. Elad. Gwen. Brenda. Anseng. And Brenda.
Oh, yan. So let's Sa kanila eat yan. ulit. Bakit chicken, ma'am? Chicken. Chicken. Kajio, ano sa'yo? Can you give this to kuya na parang hindi Chicken carbonara. Against the light ba? Ano ba ito ang bili? Against the light yan, te. Oh, there's an iced tea. My God. service water. Ada si kuya di ay. Kuya Lando ba? Patitikimin din kita na ano ko, syempre, ng... Ayan sa inyo ni ano ha, no Brenda yan. Ano ba sa'yo? Di ba sabi mo, Penny? Ah. Pa-shoutout sa Butuan, Joy Ignali. Thank you so much. Sa ating 7,000 viewers. Extra ko. Yeah, ang sarap po. Thank you. Ay, very creamy. Mami Jenny's also watching. Ayan. Sabi mo kasi, akin yung Penny mamaya. Bibigyan niyo. Ano yung mga in-order nyo? Corn beef sa inyo, oo. Sino nag-order dyan? Ikaw? Hindi, si Gwen, si Brenda, ito sa kanila dalawa magjowa. Si Mia, si Anseng, at saka si Elad. Elad! Ang laki ng Uy, ano lang, ihap na lang yung ibang chicken kasi. Half lang tayo dahil. Ay, hindi, kami hati kami ni ano. Oh, half lang. Actually, ang laki nga nito. Ah. Hindi, ang laki nga. Ba yun? Ba yun? Yeah. Hawa mo, asan na? Roasted. Ang laki. Ang laki ng mga chicken nila. Magdadabaw kami for Kadayawan Festival. Oh? Kailan? Tuloy na, daw. Akala ko, Kuya? Sarado. Naasan ka? Alin na kayo, magkaon na ta. Sarap. Ah, sige, sige. sige. Alam mo, meron ka sa basta. Sa swimming pool, John. Da? Oh. Salamat. Nakakainis naman kasi yung bakasyon, 5 days. Trisem kayo, no? Ate, Trisem kayo. pwede naman ang driver, pakaon lang namot, no? Basig, pwede na din pa-entrance, pakaon lang namot. Ah, okay. Aray, aray. Di mo siya magkuhan po. Thank you. Hanggang money. Money mga nagsubo. Ito yung mga chicken nila. Kanila din yan. Driver ba? Ano nangyari? Ubus na lahat? Wala pa yung iba. Si Inday Katok mo. Ah, so meron talagang tinapay yan. Per Oo. car. Ano yung in-order ng mga kanin, yung mga ano. Adjust kuya, kaysa kuya kay. Kaysa rin in-order mo kay kuya? To... ano? Chicken to see. Chicken tocino. Ikan, ingko na tara. Pwede na. Ay, nakatulog ka. Nakatulog ka, no? Basta din na duga. I-up lang talaga nito. Kasi Oh, ang laki din naman. Kunain mo naman, Tim. Ay, ayaw niyo po ba sa amin? Adios Music, ayaw mo sa amin? Wala sila iharap mo sa kanila. Sa kanila daw iharap mo kami. May camera namin to eh. hala, copyright. Sada ka na. Sige, padayo ka na. Ay, copyright. Ate, music, music. Music copyright ko, Bitek. Kainan na naman. Huwag nga. Dapat nasa Davao na kayo August kasi si Inday Katok sa 20, dyan na ganda. Hindi ko po alam. Kasi kasama daw si Inday Katok sa ano. Ano ka, minyati mo? Indak. Inday. Indak yun. Yummy. Magdumang dito taas. Sige na, babay po muna tayo guys. Copyright.